Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-usapan natin yung BConnect. So, let's start. So first of all, ano ba yung BConnect? Yung BConnect po, ayun po yung sasagot sa mga lagi nating tanong pagdating sa Bosch na power tools. Original ba? Saan makakabili ng original? At saka saan yung mga service center na malapit sa inyo? Ayun yung main purpose niya, no? Pero marami pa rin siyang mga features. So unahin na natin siguro yung paano malalaman kung fake ba yung bibilihin natin. Halimbawa, meron na tayong mga power tools or meron tayong mga tools na gustong bilhin or titingnan natin dun sa store or halimbawa, nakipag-meet up kayo kung original ba yung hawak-hawak nyo or yung original ba yung papadala sa inyo. Maganda to kapag mga second hand yung bibili nyo, no? Kahit mga brand nyo, maganda na rin na meron kayo nito. So, check natin. So, ito po, BConnect. So, makikita nyo, meron ditong scan, check, product, ito. Yan. Hello. Yan. So, back muna natin yan. Tapos ito, yung login with my Bosch. So, pwede kayong gumawa dito ng inyong user ID. So, ako nakagawa na. So, login ko lang siya. Yan. So, lalabas na yung ating login screen. So, ayan. So, makikita nyo yan. Yan yung mukha ko. So, marami siyang mga features, ano. Dito sa features na to, pupuntahan lang natin yung kailangan muna natin. Ito yung part 1 na video natin eh. Tapos susunod yung mga prices, yung mga ganon. Kasi nandirita na rin eh, kay Bosch. Yung mga premium niya, mga ganon, mga raffle, andi dito. Dito na nilalabas. Ito pa yung official Bosch talaga to. Number 1, doon tayo sa, saan ba yun? Register tools. Ito, yan, ito. Yung pula na yan, register tools. Click nyo lang. Yan. So, makikita nyo po, may lalabas dito. Ito yung pang-scan niya na QR code. So, merong mga tools tayo na may QR code eh. Tapos, meron ding mga tools na walang QR code. Meron ako dito dalawang tool. Yung isa, may QR code. Tapos, yung isa, walang QR code. Tapos, ito naman, nung yan, manually register your tools. So, check natin yung dalawa. So, first, dun muna tayo sa merong QR code. So, ito po yung merong QR code ko. Yung GDR na 12 volts lang. So, lagay natin. So, ayun lang, lalagay nyo lang siya dun sa QR. Ayan na. So, sorry daw eh. Cannot be recognized by Bosch system. Pero baka madumi lang. Check natin. Ayaw talaga. Ang gagawin natin, i-register natin siya ng manually. So, ito, manually register tools. So, bare tool, serial number. So, yung bare tool natin, parang model number niya. 3601 JF00. Hindi pala mali. Ba't ganun? Teka. 3601 JF. Hindi mali. Nag-automatic. JF00. Ay. 00 L0. Ba't 3? 0. Ayan. Ayun, no? Ayan, oh, lumabas na siya. GDR 120 Li. Serial number naman niya. Ito, nasa baba. 121013330. Yan. Tapos yung purchase, nakalimutan ko na kung kailan. Ito yung luma ko kasi. Seller. Enter seller. Kung kanino nyo binili. Sige, confirm ko na lang to. Ngayon. Kunwari. October 4. Kunwari. Yan. Tapos, enter seller. Yung favorite natin na seller is PJ Regico. Yan. So, tas next lang natin. Yan. Ito pong upload invoice na ito. Ito po, kailangan nyo mag-upload talaga dito ng resibo. So, kapag kumuha kayo sa online, hingi kayo ng resibo niya talaga. Kahit po yung pictures lang, hingi kayo ng picture ng resibo. Ando doon po kasi yung model number tsaka yung serial number eh. Kailangan nyo po siyang i-upload dito. Pwede nyo tong skip, tong part na to. Pero mas maganda kasi kapag nag-upload kayo nung invoice dito, masasama dito yung warranty. Kung hanggang kailan yung warranty ng power tool nyo. O, di ba? So, kung 6 months, 6 months. Kung 1 year, 1 year. So, ako, skip ko siya. Kasi, wala na. Matagal na model na to eh. Or sure, you want to skip ko yan. So, okay ko. Invoice not uploaded. Pwede ko na siyang i-complete. Dito, lumabas yung rate your tool. So, okay ko siya. Kasi, matagal ka na nagamit. Rate your tool. The best impact driver I've used. Diba? Add image. So, take a photo. Nasa legs ko eh. Yehey. Okay. Okay. To submit. Yan. Okay. So, go to homepage na. Diba? Naturuan ko na kayo kung paano mag-upload. Kuha tayo ng merong QR code para makita nyo rin. Ito kasi walang QR code to eh. So, ito sana yun eh. Kaso hindi gumana yung QR code nung isa. So, meron ako nakita. So, 5023G. Pang-measure namin ng distance. So, naka-laser na rin siya. I-review natin ito.
So, naka-seal pa siya. Tapos, tatanggalin natin yung seal. Which is, hindi ko magawa. Hindi ko matanggal. So, parang unboxing na din. Yan. So, diba? So, eto. QR code. So, register tools ulit. Tap. Ayun. Nakuha niya agad. Wala pa nga. Ay! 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 Vibe naman siguro to. Ayan. Shockproof eh. Kasi meron siyang mga goma dito sa gilid. Ayan, lumabas na yung GLM 50-23G. So, register natin yung warranty. Oh, ayan. So, kita nyo, Berry Tool serial number ando dun na. So, pwede nyo siyang i-double check. O, diba ang galing? Pareha sila. Yan. So, ayan. Tapos, in-next ko na. So, purchase date. So, lagyan natin ngayon. From seller, PJ Regico ulit. Yan. So, next. So, kapag na-register nyo na tong tools na to, hindi na to mara-register ng kahit sino. So, pinakita ko sa inyo kahit na-register niya ano mangyayari. Invoice, in the next skip ko ulit ito. Pwede naman kayong maglagay ng invoice pa eh. So, dito, hindi muna. So, skip. Okay. Tapos, invoice not uploaded. So, ayan. Go-complete lang natin yung review. Ganun lang kadali mag-register. So, again, the best laser measurer I've used. Ayan. Take photo. And, ayan. Yan. So, okay natin. Tapos, submit lang. Diba? Ganun lang kadali. So, marunong na po kayong mag-register ng inyong mga power tools. At ang maganda pa dito, kapag na-register nyo na po ang inyong mga power tools, pag pinindot nyo tong My Tools, makikita nyo po yung mga tools na i-register nyo na. So, magkakaroon kayo ng inventory ng mga power tools nyo. Itago nyo po ito kay Mrs. Ano? Kasi ba, pag nakita niyang napakadaming mga naka-register dito, ano nyo po yun? Ma-account kayo. So, yan pa lang po yung mga na-register ko. So, susunod na yung iba. So, tapos na po tayong mag-register ng ating mga power tools. Ano? So, ano naman po yung susunod? Dito po, i-check naman natin yung mga authorized dealers naman. Tsaka yung service center. So, ang gagawin lang po natin, dito tayo sa Follow Us. So, may kita nyo po dito. Ito, yung local dealer. Tapos, itong dealer locator pala. Tapos, itong isa, authorized service centers. Parang pareha sila eh. Ang gagawin nyo lang po dito, postal code nyo. Alam ko po yung postal code namin. So, lalagay ko lang siya. Yung postal code is 11113. So, dyan po kami. Ito po, pwede nyong layuan. Pwedeng 5 km, 10 km, 25 km. Kung nasa province kayo, mas maganda pa mga 100 km. Para ma-check nyo talaga kung ano sa inyong pinakamalapit. Baka malayo talaga eh. So, ayan. So, ayan siya. So, lagay ko lang sa 10. Tapos, check ko lang sila. Yung dalawa. Kasi gusto ko lang makita ko sa inyong mga dealers na malapit sa akin eh. So, ito, Tool Clinic. Ang napindot ko lang pala dito yung Authorized Service Center. So ito po, Tool Clinic. Click nyo lang yan. Tapos, meron na din po kayong Waze or Google Maps na pwede nyo sundan. Tapos, pwede nyo siyang email. Yan. Ito po yung phone number ni boss siya. Ito. So, dealer locator naman. So, ganun din. 11113. Ikita. Ito. Quezon Avenue. Tapos, ito. Yan. Tapos, ay, mali. Ayan. Tapos, yan, inokay. Inokay. Ayun, lumabas yung iba. So, kung makita nyo itong gold tools na ito, meron siyang go to dealer online shop. So, ito po, yung Lazada or Shopee nila. Feeling ko, itong mga to, yan o. Yan. Pag kinlik natin, mapupunta tayo sa Lazada. Alam ko Lazada eh. Yan. So, dito tayo kay PJ ulit. Yan. So, kay PJ. So, click ko to. Go to dealer. Yan. Ano ba? Naka-Lazada agad kayo. Yan o, mga binibenta ni PJ Regico. Dito pa sa B-Connect, pwede po kayong manalo ng mga papremyo dito eh. Redemption Center. Yan. So, ito po yung mga pwede nyo mapanalunan. Yan. So, may mga corresponding points po yan. Alam ba, mag-register kayo ng mga tools, merong mga referrals, may iba-iba pong mga points yan. Which is, next time po natin i-discuss. Sa ngayon po, meron pong ongoing si Bosch na itong merong free na 4 amperes na battery. Free po yun na. Ito yung kanyang pa-event eh.
Ito mong pa-event na to ay hanggang December 31. So, matagal pa naman. So, actually, ito po, nagsimula ng September 1. Naisip ko po kasi is, yung mga nasa Boss User Group muna yung mauna. Yan. Kaya, sumali kasi kayo sa Boss User Group para maitin yung mga update dun. Para hindi kayo mahuhuli sa mga redeemables ng mga ganito pag nagpa-event. Mas mabuti po, i-download nyo siya. Yung link po, nasa baba. Nasa baba po na itong video na ito. Para po hindi rin kayo maloko kung bibili kayo ng mga power tools, ano. Ayun lang po ang Bosch B-Connect. So, sana po makatulong ito sa inyo. Sana po download nyo. Para if ever man po, halimbawa, bumili kayo ng second hand na Bosch tools. Pwede. Ang hindi lang po dito ma-record ay yung mga lumang mga Bosch. Ang alam ko po ay 2018 na models pataas or 2017 pataas yung pwede nyong ma-record dito. So, hindi ko lang po sure, baka mas lower pa, 15, mga ganon. Basta yung, pero yung mga luma talaga, wala, hindi na po yung mga 10 years ago, hindi na. Kaya ko sa inyo, download nyo na po itong B-Connect na ito. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments po regarding po dito sa ating video, comment nyo lang po sa baba, tatry po natin silang sagutin. So, yan na po. Thank you!